Yan po, sa episode na ito ay tuturuan ko po kayo ng isa na namang recipe. Ito po ay munggo with pechay. So abangan po ninyo. Binili po ni nanay mais, 3 kilos for 50 pesos. 3 kilos for 50 pesos po. Mura lang po dito sa amin. Yan po, mag-harvest na po tayo ng ilalagay po natin sa munggo. Yan. Yung tanim po namin dito sa bahay. Yan mga katropa. Bali so dagdagan natin ng sapa. Ayan. Ayan po. Pichay. Ito po yung pichay namin. Ayan. So ayan po, abangan po ninyo ang simple nating ulam ngayong hapunan. Yan na po yung ating munggo. So kuha din tayo guys ng sili para pampabango lang po ito. Yan po ang ating recipe ngayong hapon. So munggo at yan, ilalagay po natin yung dahon ng pichay, fresh from bakuran, at saka itong sili. So ang isasahog po natin dito ay dilish. Yan po yung dilish. Nabibili po sa palengke. So ang ilalagay po natin ito, mayroon tayong siling labuyo, may sibuyas, luya, bawang, at saka itong kamatis. Yan. Yan guys, sa susunod naman po na episode natin ng pagluluto, tuturuan naman kayo ng isa na namang recipe. Yan, may ampalaya tayo dito. Saka ito pala yung isasahog natin, katropa. Doon sa ano natin, pwede pala ito. Iisip ko kanina, meron pa lang patula dun sa likod. So ilalagay natin, ihahalo na lang natin ito. Baka kasi masira pa. Yan. Ikitasin na natin. Hirap na ikitasin. Yan, ito po. Patula. Yan, ito na po yung ating patula. So at least nadagdagan. Yan mga katropa, meron pala tayong lemongrass dito. Ando na po yung ano natin, yung lemongrass po natin. Lalagay din natin to. Ito po, finally ay magluluto na po tayo. Ito yung muntikong kalan. Mayroon na tayong kung dito yung mainit na tubig. Yan, mainit na po yan. Tapos ito yung nakasit aside na nating munggo. Yan po. Lagyan na po tayo ng mantika. Yadayom lang. Yan. Gigisa na po natin yung bawang. Ida yung basit. Bawang.
ipakita mo tatiro pag nagluluto mo dito sa luma. Wala lang So, lagay problema po ata. natin yung luya. Sabayin na po natin yung kamatis at sibuyas. Pagka mag-isa na po natin yung kamatis, yan, pwede na po natin ilagay yung dilis, yung sahog. Kalma nyo. Kalma to dilis. Yan dilis. Ayo dilis. Yan yung dilis. Sige. Yan po. Yan na po natin. Yan. Lulutuin muna natin siya. Yung sahog niya. Lagyan na po natin. Lagyan po natin ng kumukulong tubig. Konti lang po muna. So, yan, lalagyan na po natin yung konting asin. Yan. Tapos maglalagay na rin po tayo ng bitsin. Kunti lang po. Saka itong natirang magic sarap. Lagyan na po natin yan. Mix lang po natin. Yan siya. Tapos lalagyan na po natin ng medyo maraming tubig. Yan, okay na po yan. Tapos ilalagay na rin po natin yung tanglad. Ito. Titikman po natin kung pasok na ba sa panlasa. Ito yung patola. Ito yung patola natin. Takpan natin ulit. Ngayon, ilalagay na po natin ngayon yung sili. Yan. Sili green. Ipapasili po sa inyo mga katropa yung bunga ng patani natin sa bakuran. Yan, yung bunga ng ating patani. Yan. Tapos meron pa doon. Yan. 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 Yung mga bulaklak niya. Ito. Meron pa din dyan. So sa next na episode po natin ay tuturuan ko naman kayo ng iba't ibang klaseng mga recipe. Yan. Ito po yung ating patula dito sa bahay. Yan. Yan. Katabi lang po siya ng ating mga pitsay dito. Yung mga pitsay natin. Siya. Tapos yung itong mga kamatis din natin. Ayan, di pa siya nagbubunga. So, ilalagay na po natin katropa yung
pichay. Yan yung niluluto natin. Tayo. So yung pichay natin. Yan, luto na po. So last na ilalagay po natin yung pichay. Yan, ilalagay na po natin yan. Yan. So mabango po yung nilagay nating patula. Yan mga katropa. So sana ay nagustuhan po ninyo ang naging episode po natin ngayong hapon na to, yung ulam po namin na munggo with patula and pichay. So marami pong salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay, at sana po ay sa susunod ay abangan din po ninyo ang ating susunod na mga recipe pa kung loloobin. So hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.